What's up guys? Good morning. Today is Friday. I forgot the date. Pero ngayon guys, muna tayo ng Bilcoa to meet one of my friends na isang priest. Yes. Narinig nyo yan guys. Isa po siyang pare. And ngayon, magpo-bike po kami doon. 16 years kasi since his last ride. Around 10 years ata yun bago siya ulit nakapag-bike ulit, which is this year. So sasamahan natin siya. And yeah, tingnan natin kung ano mangyayari. Let's go. What's up guys? Today nakarating na ako sa meeting place namin ni Father. Nagbabala ako ng mask para marinig niyo ako, pero hindi rin ako makainga. And inaantay ko lang siya ngayon. Pero ito kami, nasa Jollibee, Bilcoa. Tapos ito yung papuntang UP. So after a short while, Father will arrive and then magbabike na kami. I might also shoot a montage dun sa kanyang bike. So abangan niyo yun. Kasi imagine niya, Pari siya. Isa siyang priest. Tapos naka TPGG. The Project Gravel Grinder. So napaka-lupit nun. Ang ganda rin ng build ni Father. So mamaya makikita nyo yun. Share ko sa inyo. So yun, tuloy natin mamaya. Nakita na kami ni Father. Ayan siya oh. Say hello, say hello Father. Hello, Jjuls. Hello po sa mga fans niyo Father. So ito yung TPGG na sinasabi ko, napakaganda. Ayan. So si Father lang may ganyan. Si Father lang ang Father na may TPGG. May mga nakita na rin ako eh, pero konti lang. Yun nga po pa. Kanina nga rin po may nakita ako eh. Konti lang talaga. Yes. So ngayon nandito kami sa paligid lang ng UP. Sa may ano to? Maginhawa Street. So marami palang tambayan dito. Oh no. Police. Pero ayan. Ikot-ikot lang kami ni Father. Samahan ko lang siya mag-bike. And mamaya gagawa ko ng montage yung kanyang bike. So hiwalay na video natin yon, ipo-post para maganda. Pero for now, focus tayo sa vlog. Tingnan natin kung anong mga masishare ni Father sa atin mamaya pag nakatambay na kami. So mga kaibigan, nakarating na po kami sa Riverbanks. Sabi namin dun lang kami sa QC, pero nakarating na kami ng Riverbanks na Father. Eto, laspag ng konti matanda. Ano Father? Okay ba? Okay ba yung biyahe? Ayos, the best. Ayos. Nag-enjoy, ang sarap. Iba lang talaga dahil nasa syudad eh. Hindi Opo. ako sanay ng city biking. Pero ayos ang tulin ni Father. Grabe, hindi ko inakala yun. Whew. So tambay muna kami, papahinga kami. Shoot namin yung montage. Tapos uwi na. Tama Father? Ayos, tama. Ayos. Tambay muna, pahinga. Let's go. So pinalis kami doon. Bawal daw pala. Kaya punta kami sa kabila. Reject. Ayun. Grabe si Father talaga. Nasa TPGG. Ayun o. Malamig pati dito. Malamig din actually. Tapos first time daw ni Father mag-bike dito. So, di ba? Nakakatuwa. Ang daming baka. Oh no, Father! Maputik 'yon. Ayan, so napaka-lamig. Ayan si Father. Hindi ko mabidyoan si Father, ang hirap. Ano Father? Water break? Fuel. Si Father pala, wala pang bottle cage. Hindi pa siya nakakabili. Kaya wala siyang dalang water. Kasi ngayon, binaybay namin itong street na to. Naganap kaming water. Buti, meron dito. Yan. Ano Father, kamusta naman so far ang
Ayos, so far. Okay pa naman Ito, si malaking Father. bagay ito, tubig. Yun. Maya uwi na rin dahil magta 10 PM. Ay, 10 PM lol. 10 AM na. Kailangan din ni Father makabalik. Pero yun, sulit ang morning ride namin ni Father. Anong pwede mong ma-share, Father, sa mga fans nating nanonood niyan? Someone who has returned to cycling after 10 years. Huwag kayong titigil, mahirap magsimula uli. At yung hindi pa nagsisimula, magbike kayo. Masarap Yun. talaga, the best. Ayos. Yun, sana may matutunan kayo doon, guys. Ayun. Galing, no? Maya uwi na rin kami. Let's go. So naulan, and tumambay muna kami ni Father, pero tapos na yung shoot namin ng montage. At medyo late na si Father, kaya uwi na kami. Yan, na-enjoy talaga namin yung ride. Wala pating masyadong tao. Opo, tsaka wala pang tao, na-solo talaga namin to. Diyan ko na sinut. Dito tayo, Father. Dito pa rin. Apa. Ayan, so uwi na kami. Hatid ko si Father. Then pag uwi, edit na ng video. Excited? Abangan mo, Father. Yes, of course. Yes. Abangan nyo rin, guys, ang montage ni Father. Malupit yun. Okay, let's go.